dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhing sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, mag-fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread that good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng coronavirus disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue.
Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH. With us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lead. Yes, welcome to the family. This is your DJ Ma'am Ning again. Yeah. So, how are you po? I miss you for the whole week. All right. This is Pamilyang Kapampangan again at 99.9 FM Radyo Guagua. Welcome po. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Yes, Maya Pagat Panapon po, karing kay katamong Kabalen Guagua. Welcome po sa ating programa na Pamilyang Kapampangan. Wow, Kathleen Navarro is watching. Hello, Kathleen. How are you? At saka sa Sasmuan. So, Maya Pagat Panapon po, karing hanggang taga Sasmuan, ding hanggang listeners and watchers tamo po ken, keng karating kapit bahay tamo po, or kapit bayan po natin na Sasmuan, at ang ating estudyante na si Kathleen Navarro ay pangalawa sa tawan-tawa siya. Pangalawa na unang nagbukas ng Radyo Guagua. So, sabi po niya, hi ma'am, pa-shout out. Yes, Kathleen Navarro and all the students, my students in grade 10 po. Yan, po. Edgar Allan po section yon, okay? Sino ba yung natatandaan ko? Kathleen, pakisulat mo nga yung mga pangalan. Sina Jaren, si Aaron, si Ivan, si Sander, sino pa ba? Sina Tricia, si Rizzy, sino pa? Si Dwayne. Yan, baka kalimutan ko si Dwayne. Magalit sa atin, no? Yan, sabi mo karela, Kathleen, binanggit talaga yung radyo. Yeah, Kathleen Navarro from Sasmuan, Pampanga. Okay, welcome to Pamilyang Kapampangan. And of course, Maya Pagat Panapon kareng kay katamong listeners, watchers in Lubao, in Florida Blanca, in Porac, in Santa Rita, rin kay katamong estudyante ken, po, and sa Bacolor, sa San Fernando, po, sa Mexico, yan, Mexico, Apalit, Macabebe, saan pa ba? Masantol, San Luis, Santo Tomas, lahat po ng santo. Ano pa ba hindi natin nabanggit? Santa Ana, Arayat, po. Yan, abanggit tano siguro hanggang municipalities here in Pampanga, kaya buong lalawigang Kapampangan, especially in the city of Mabalacat and the city of Angeles, especially in Clark City. Maya, Pagat Panapon po. Kaya kayo nga, welcome to Pamilyang Kapampangan. Wow. Sir Alvin Sanchez Sibug is also watching. Hello, sir. Good afternoon. Thank you for always supporting Pamilyang Kapampangan together with Ma'am Richie and deng mga pogi mong anak ating malago at madaldal, cute gabs-gabs. Yan. Alright, so welcome po sa Pamilyang Kapampangan. Hello, ma'am. God bless po, sabi ni Ryan Mendoza. Wow, Ryan, hello. Maya Pagat Panapong kekanak. Welcome to Pamilyang Kapampangan. And of course, sa lahat po ng ating mga listeners, watchers sa buong Region 3,
in the whole Philippines, and buong bansa. Isang magandang araw po sa inyong lahat. And to all our listeners, watchers in Middle East, in United Arab Emirates, especially Jetal Bermudo Gaviola there, the head nurse of King Salman Hospital in Saudi Arabia. Hello! A good day to all of you there, no? Isang magandang araw sa inyong lahat dyan na aming mga kabayan, mga kabalen doon sa King Salman Hospital. Ingat kayong lahat dyan. Welcome to Pamilyang Kapampangan. And Gabriel Guevara is also watching. Hello! Sabi niya, hello ma'am, shout out po. So, shout out to Gabriel Guevara. Hello, welcome to Pamilyang Kapampangan. Yan, Ryan Mendoza, Kathleen Navarro. Yan, dengan kakikatamo nga estudyante. Hello. Yes, thank you for watching, no? And then, yung ating mga din kaya katamong kabalen, karin keng Amerika. Na po, Mr. Rolly Songko, Sir Manulid, and hanggang Kapampangan keng Amerika, Maya Pabengi po, kaya kayungan. Welcome po, na po, keng Pamilyang Kapampangan. Of course, sa ating mga listeners, watchers also, mga relatives and friends in Canada, na po, ating metong karela, Tsuneketi Pilipinas, si Kuya Ogie Gaviola Marukot. Welcome to Pamilyang Kapampangan, na po, at salamat kining relo, Kuyang. Original from Canada, meka mana na ako na naman king kanakong pinsan, na po, original. Thank you so much, Kuya Ogie. I love you, yan. And then, yung ating mga listeners, watchers also in Italy, yan. Si Kuya Nilo Manaco, pingkay katamong kuya nga mapamusit from abroad. May ragdagan tamo po relatives and friends, na po. Siyempre, Pamilyang Kapampangan, kapamilya po natin sila, lahat ng mga Pilipinong nakikinig at nagwa-watch sa Pamilyang Kapampangan, kapamilyada ko po, just like Sir Rolly Songko and si Sir Nilo Manaco, na po. Welcome! A good day to all of you there in Italy! Wow! Kikay Dayan S. Orticio. Hi ma'am, God bless. Sabi niya, yes, Kikay Dayan Orticio. Thank you so much. Na, Maya pagat panapon kaya Kikay Dayan. Wow! Alright. And of course, yung ating mga kababayan sa Israel, no? Nakikinig din sila, nanonood sa atin doon sa Israel. Maya Payaldo kay kayong angken, magandang araw sa inyo, and lagi ingat kayo, no? At kasama po kayo sa prayers ng mga taga-Pamilyang Kapampangan. Sa ating mga kaibigan, to all our friends in other nations, in Sudan, in Iraq, in Pakistan, hello, Subabakir. Pati ako mga naliwa na ako language ng kain. Po, may tuturuan akong ngaliwang language. Alright, and then, yung ating mga friends, relatives in Singapore, in Hong Kong, yan, in Taiwan. Hello to all of you there. In the Asian countries, welcome to Pamilyang Kapampangan. Maya Payaldo, kaya kayungan. Wow! Sir Mark Castro, the best singer. Wow, no? Winner of tanghalan, no? Tawag ng tanghalan si Sir Mark Castro. Best teacher in math of Betis High School. Shout out, Ma'am Ning. Yeah, good afternoon, Sir Mark. Nepo, at lahat ng pamilya po ni Sir Mark Castro doon sa Santa Ursula, sa Sitio yata sila, or saan ba? Yes, Sir Mark Castro, nepo. Thank you so much for watching, nepo. At Alben Kula naman din kaya kang songs. You're so very, very good, ne? At nakangkasanti nga boses, sir, yan.
at dakal salamat keng Dios at babahagi mo ne. You are sharing this good talent with us in FB. Thank you so much, Sir Mark. Yan. And then, sabi pa ni Miss Kika Dayan Ortizion, makamiss kayo po, Teacher Betis. Wow, thank you so much. Ne? Wow, makamiss yun talaga yung Betis High School. Deng hanggang mestrayo ka rin. Bala mo, pengari yula, kapatad yula. Family tayo doon. We are family in Betis High School. Ne po? Ring hanggang nga estudyante mi ka rin. Kaya rida maganakalangan. Ano mo yan? No? Yes, no? Mga ganakalangan po potang mayayari no ngandeng hanggang ay estudyante mi ka rin na nanungno ka rin sabi daretang aliwang eskwela ing betes ka no tapunan niyang dropout. Nepo. Yes. Andyan dropout la ya papasal mila. So that means mas magaling kami ke kayo. Wow. Yeah. No, yeah, hey. Yes, may makanyan la kagaling deng mestra kem Betis High School. Andyang sinuka da nala, penugse da nala, din wrap out da no rengaliwang eskwela. Nepo karas kem Betis High School kakaulan mila rengana ka rin, tuturing milang pamilya at manakit lang lugod ka rin kem Betis High School. So potang mayari la. Nepo, sigurado magilang successful at mga ganakang anak la. Yehey. Yes, thank you Kikay Dayan S. Orticia, best English teacher ni Betis. Wow, thank you so much. Thank you so much. And lahat ng English teacher doon magagaling, no? Magagaling sila. Alright. And Maya Salvador also, hello, sabi niya, hi po. Yes. Maya Salvador, welcome to Pamilyang Kapampangan. Yeah. And Ludwig Sunglao here has a message also ng ating top fan. Na po, sabi po niya, hello po, Ma'am Ning, pa-shout out po, number 1 Radyo Guagua, 99.9 FM, love you Radyo Guagua, with triple hearts and kisses. Pa-play po song, Ma'am Ning, Let's Get Loud. Hindi ko ba ano yun, nakasama yun dito, Let's Get Loud. Pinapakinggan ko kanina yan kasi gustong-gusto ko rin tong kantang Let's Get Loud by Jennifer Lopez, no? So, thank you po, Ma'am Ning, and hello po to Sir Aldwin Maliari, love you po, and hello, Kuya Jay, yes. Thank you so much, Ludwig Sunglao, balo ko kaluguran mo kaming kaluguran, tuturing mo kaming pamilya, dakal salamat keka. Okay. And, of course, ayun, no, ang ating Honorable Mayor Tonton Torres. Na po, magandang hapon po sa inyo. Welcome to Pamilyang Kapampangan, sir. Yeah, yes, may we learn to love each other. Lalo na ngayong Pasko, no? Give love on Christmas Day. Ano pa ba? Ang ating Vice Mayor, Jun Lim, and the Sangguniang Bayan members of Guagua, welcome po to Pamilyang Kapampangan. Lahat po ng municipal heads, municipal officials na nakikinig lagi ng Pamilyang Kapampangan, mayap agat panapon po kaya kayongan. Yes. Ano pa ba? Si Sir Aldwin and the Kuya ng Bayan. Nepo, Kuya ng Bayan, si Kuya Jun Panganiban, and the beautiful wife principal, nepo, si Madam Shena Panganiban. And of course, speaking of principals, Madam Eloisa Silusong. Yan, eh. Isang magandang hapon po sa inyo, Madam. And welcome to Pamilyang Kapampangan always. Kapamilyada na kayo po. And then, sino pa ba? Si Madam Jesus Agustin. Siyempre, kaya kalingwanin ka na ako. Madam Diane. Po. Yan. Kasi po, Alben, no, po lagi niyan din kaya katamang segment. And si Madam Estrelita Baluyot. Yan. Alright. Thank you so much, po. Sa laging pagsubaybay sa Pamilyang Kapampangan. Meron pa ba tayong hindi nabanggit? No? Yeah, and belated happy birthday po
belated happy birthday kay Ricardo Dimla, yan, kay Bokal. Ang saya-saya po kahapon ng birthday ni Kong Carding Dimla doon sa Lubam niya po. Lahat po ng Dimla family nandoon, and marukot, napahalo po ako sa kanila, gaviola. Thank you so much. Binigyan niyo ako ng panggas ko. Alright. Pinakanta po nila ako ng 2 kanta. Binigyan ko sila ng isang bonus na kanta at pinasayaw ko silang lahat. No? Kinanta natin yung I Will Survive. Biyasa ko pa palang magkanta, my goodness. O ito, meka libo ko rin. Ano ba yan? Talagang neng kayi rem pinsan. Kaluguranda ko pong kaluguranda hanggang pinsan ko. So, dakal-dakal salamat mga insan. Metong kayo karentula na ning biye ko. Yan. Alright, yes, Maya Salvador. Shout out po sa mga naka-noisy muffler. Yeah, itong mga noisy muffler. Pwede ba? Diyos ko. Makasakit lang balugbog din kaya kayong muffler. Palitan nyo pa mong itang silencer. Andiyan kay Betis High School, mga kapikundareta. Lalo na ating pang magklase po tang kay bomba nga lang AM. Ning AM ay estudyante. Oh my goodness, smiley lang ka rin makarandam ka na ako. So, shout out po sa mga noisy muffler dyan. And shout out, my goodness, doon sa mga ngayon pa lang umahawak ng manibela at kalat-kalat sila sa daan na wala mang lisensya, walang registration. Ay, my goodness, kanina muntik na akong may nadali sa daan kasi siguro talagang bagong-bago siyang umahawak ng mga sasakyan na yon. At wala siyang signal. So, I thought diretso ang daan niya. So, ako naman, nag-signal na mag-overtake. Anyang makabuelo ko, Diyos ko, bigla yan lumikong makanyan. My goodness, na may kapag break kong malakas at binusinahan ke. My goodness, Diyos ko, nanano kayo kendalan ko makain kalat-kalat. Makakain kayo. Putang kay kutnan mo lang. May LTO kayo. May seminar kayong LTO. Putang kaya di mambaling LTO. Diyos ko, anong makanyang po. Ako makain kalat-kalat po kendalan. Ako luluwal kendalan. Nung ngayon po baluing regulasyon kendalan. Diyos ko. Pota po, sabi natin mitang kantatang metong kapampangan, mahulagayang biye. Mahulagaya po yung biye. Diyos ko, diyang nano kami po kaingat ang mag-drive. Po, nung kayo basta-basta kayo manaliwang dalan. Po makanyang kendalan, Diyos mio. Tsaka tinakuman pong side mirrors. Lalawan nyo po rin side mirrors yun po mga disgrasya kayo. Nung unong ko po biyasang driver mo namang kalupay. Nung ko po agad may kapag-break kayo, my goodness, ay sula po kayong minda. Ginuko minda ko pa mo, dadalan me pa mo yung anak mo. So, ano po tayo, no? Yung mga mag-aral po tayo. Tinaman pong YouTube para pag-aralan deng rules kendalan. Ring signal lights sa mo. Dapat po baluyo po ring gamit da rin. Bang kanita po. Kayo po makaistorbo at para pareho tamo pong manawang mag-drive, maglakbe kendalan. Po. Diyos ko. Yan. Thank you, Maya Salvador. Deng kay katamong yan. Noisy muffler. Diyos mio. O yan, share ko tuloy. At saka po rin tawong itang lilipat la alalo keng lugar, alala keng pedestrian. Tikeng talagang lalabas na ka man. No? If you are really a Kapampangan and living here in Pampanga, balo mula no ka rin lareng deng kaya. Nanong aus kanina, reng pedestrian lane. Kabod-kabod na kayo dalipat. My goodness naman. Anong darap ta?
umpisa na ning kaya katamong program mo yan, ne po. Manawagan tamo ka rin yung taong, Diyos ko, nano yan, tuturuda naman po kayong school yan, at siguradong baluta naman po yan. Ding simple rules, kandalan, po. Mahulagaya po yung biye, po. Mahulagaya yung biye. So, ingatan tayo po yung biye tamo. Tayo po banding dalan, dakal tamo pong daralan. Dakal tamo pong daralan, kendalan na rin, po. Aliwa mo po kayong diliyo, tsaka retang kabud-kabud na mo, mag-park laki ning ileleyo po rin sa kenyo. Ano ba yan? Baluyo po sanang paglele rin sa kenyo, my goodness. Baka kanita po makay storbo, balang po sa liyeng dalan, mag-park na kayo kabud kenin libutan makanini. Siyempre po, makay storbo tamo po, yan. Okay? So, pasensya na ko po kayo, entrada ng ma'am ning yumanyer mo niyang bagya. Ninoy na kikay Dayan S. Orticio. Pa-shout out po kang Raisa. Hello, Raisa. Raisa, yan. So, kikay Dayan S. Orticio is getting the attention of Raisa. Hello, Raisa. Yan, may puso-puso pa si Kikay Dayan Orticio sa iyo. Magandang hapon sa iyo. And si Maya Salvador, napakaraming hearts niya. Thank you so much, Maya. Alright, before I forget po, pakishare po ang ating program, sa ating mga relatives and friends. Share po natin. And dito po sa FB, hindi po natin we're not going to listen po dito sa mga magagandang musika ng pamilyang Kapampangan. So, switch on Twitch TV na naman po rito sa ating chat box po. You download Twitch TV and look for the channel of Radyo Guagua 99.9 FM po. Para po tuloy-tuloy ang inyong pakikinig po. Tuloy-tuloy yung kaya katamang pa makirandam ka rin mga santing nga kanta kaya ni pamilyang Kapampangan. Okay? Ala na akong kelingon banggitan. My goodness po, tangkay kanini magpatugtog ko, mawala na ako keningeri. Mawala na naman din ka na akong watchers. And then another batch of watchers na naman kanita. So, sa ating mga avid listeners and watchers, magano po tayo sa Twitch TV. Po, mag-switch tayo sa Twitch TV. Hanapin po natin ang 99.9 FM Radyo Guagua. Yan po. Okay, so let's start the hot afternoon with this song of Kenny Rogers. Po, ano bang title nito? Saan na ba? Saan na ba yung aking, the greatest gift of all. What's the greatest gift of all this Christmas? Okay, so let's listen. Po, Twitch TV. Switch on Twitch TV para po mapakinggan ninyo itong Christmas song from Kenny Rogers and Dolly Parton. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcast
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing,
Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, pagpulitas na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo.
Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga. And thank you for watching Sir Rolly Songko there from America, no? Sa Carson, California. And also to Rubia Camille Valencia Dizon. Hello, good afternoon, Rubia. Kamusta na? May anak na ka ba? No? Ay, hindi pa, no? Nakita ko lang yung what do you call that? The ultrasound, and you're going to have a baby girl. Wow, no? My baby girl po si Rubia Camille Valencia Dizon. Yes, congratulations! Yeah, hey! Yes, no? Additional family member and very cute baby. Yan, no? Okay. So, what's our topic for today? No? Sabi nga, si Ma'am Lu, nasa labas na naman daw siya, and tinanong niya sa akin, ano bang topic mo? Sabi niya. Okay. So, our topic for today is, why do we need religion? Yan. Bakit kailangan ba ng reliyon, no? Kasi napapansin ko po ngayon sa mga kabataan natin, parang napakahirap nilang napakahirap nilang pasukan ng salita ng Diyos, no? What do you call this? Para silang napapaso, no? Ang dami na lang excuses, anong tawag pa rito? Ang dami lang kwento-kwento sa buhay, no? Manibat abak hanggang gat panapon, miyabe-yabe na lang, mipapagkwento na lang, at nung kami, ang gaketang potang mipapagpikunan lang, na damdaman mo lang mipapanagkasandeng mayop. Alright? So, papansinan ko po ita ka rin kabataan ngayon, po. Kabataan keng baryo, kabataan keng gustong ka rin kamanmuntan, kabataan ka rin eskwela, para-pareho la datang din kabataan ngayon na medyo ating kesyasan buntuk, my goodness. Sabi ko nga nung may kausap akong mga kabataan, I understand, sabi ko, na yung mga magulang, no, napaka-busy at hindi nila kayo gaanong napapagtuunan ng panahon, ng oras para mag-share, no, ng mga magagandang aral. No? Sorry po for my words, ne po. So, anting tiyang ko ita sabi ko na rempe ngari edo makaing tutururen karelang anak ngayon nengkay den mo namang teachers ing sikaso da ing subject da kasi naman natin niya naman kakayan ing mestra nengkay istong makapan niya ditalo pota atin lang nga pa na sakit loob at potang kay sumbungi nga anak kembale sumugod yung pengari kayong eskwelo sumugod siya panyabyanan na yung mestra po. So at napong kasakit yung kay ngayon yung kalagayan napong kasakit yung makanano lang palubanan salita ng Diyos ng anak at akakita mo po keng yato ngayon yung palala yung oh my. Ano ba yan? Pakiano nga yung ating ibalik natin dun sa welcome to the family. Alright? No, biglang pumasok, hindi po pala nakaano yun, tawag dito. Oh, what a feeling. Alright? Yan, welcome to the family again. Alright? Ano mo na lang banda mamaya yon nak. Ipasok mo ulit siya mamaya. Alright? Okay. Ayan, kamukha ng pagsasalita ko ng alright, okay, no? Binibilang ng mga bata yan. Bibilangan da po rin, denganak, makatulala. Okay, edo balo na ila mo naman atinla namang mannerism, atinla namang nangas kanita, tip of the tongue, nasasabihan. Okay,
at potangkay pagsistido rin karelang mestra ne pagsisti kebat deng karelang pengari mo naman kakayandala naman na katak ne mangamuanan sermon na darenganak ne at nang kasakit kayan ne nangaus kanina sermonan or advice payuhan deng kabataan ngeni. Okay? Makanyan la po at ikit ko yan at nang kasakit i-open me Jesus karela ne bala mo so bang kanita so that I can catch their attention. So sabi ko okay deng hanggang bisang miras impyernos lumwala. No? Kasi Ella kaya at nung kasakit ko na attention din anak. So actually they are not my students no. Medyo may tumawag lang sa akin na isang estudyante, ma'am din pong kaklase ko no pong kanya puntalan nyo kami pa po kaya nyo la po at habang pong magklase ko kaya sumangit kwarto. So may lunos na kuman mo at nung kakay, mabibes la rin anak, maganakala, pero masakit lang i-catch attention, natin lang at tinasusulot na salita. So, just to catch their attention. So, sabi ko, okay, nung ako bisang makirandam ka na ako, retang hanggang bisang miras impyernos lumwalangan. Yan. May gulat lang, walang Michelle Pfeiffer. May gulat lang. Okay, so, ikuha ko la attention. Sige, ring hanggang bisang miras banwa, manatili la keni, at manahimig la, makiramdam la. Ayan. So, yan. Kaya nga po, sabi ko, why do we need religion? Yan po, Kempong College, kitang kunya namang karelay ni why do we need religion? Yan po ang ating pag-uusapan ngayon at sana itong mga nakikinig sa atin, nanonood sa atin, pwede silang mag-type ng kanilang opinion dito sa ating chat box at send here, no? Yan, yung mga opinions nyo. Why do we need religion? Why do we need the words of God? Or why do we need Jesus in our lives? Alright? Yan po ang topic natin ngayon dito sa Pamilyang Kapampangan para po, remember, ang ating objective dito sa Pamilyang Kapampangan is to regain family values. Yan. Gaano ba kabisi ang isang parent, no? Gaano ba kabisi ang isang parent at bakit hindi niya nasisharean ang kanyang anak? Oy, Rubia, hindi nga anak mo ika tiruanan da ka tungkol kay Bible anak. Hindi nga anak mo pamasa mo lang Bible stories, ne, or papanalben mo lang keng YouTube Bible stories. Bang kanita magilang familiar keng history na ning Israel, deng makanano nung linigtas ning Dios ing kayang bayan, deng kayang tao, ne, ma-build up la faith deng anak. Yan. So, Rubia and the other students na or the other people na nakikinig po, ne, dengaliwang makirandam po kening Pamilyang Kapampangan. Kayang tala po keng YouTube deng anak reta pong Bible stories. Bang kanita po mabiyasa la tungkol keng Biblia ring anak la pa mo. Paragulan tala po keng salita na ning Dios, ne po. Okay. It's 2:48. My goodness, kabilis. Alright? So, sabi ko po karening anak kareni, uling mga ragul na la at atin nong isip. Atin nong isip deng anak at oy tapin, I shared to them the word of God, ne po, at tinggap day Jesus, king karelang puso, may nalangin la reng anak, ne, sinunod la po keng panalangin at
Praise God, impong Holy Spirit, linob yung karela at dengana kareni, lalo la po pong meging maganaka at maging masipag. Anya minsan, kakayang ko la busitang ko la, sikit ko pong, mamalis kayong park na ng Betis. Wow, sabi ko, very nice. Tumalab ang Holy Spirit sa inyo. Yan na ang simula ng pagbabago. Yan po. Tuwan-tuwa yung mga bata, no? At yun na nga, sinasabi ko sa Betis High School po, it's not only knowledge that we are sharing with your kids, no? We are sharing the words of God, we are sharing God's love. Kaluguran mila po ring anak keng Betis High School at burimi po ing miyong yung laking maya padalan ne po at dagol la ring anak kareni keng salita na ning Dios. So, ngani punggat panapon na ini, why do we need religion? Yan ne po, yan yung kaya katamong topic. So, sana dening kaya katamong manalbe, makirandam ne po, mag-type ko pong opinion nyo, no? Mag-type kayo ng opinion dito sa ating chat box and I am waiting for you to share your ideas. Bakit kailangan ba natin ng salita ng Diyos? Bakit kailangan tayong religion, kembiyeta mo? Especially nowadays, bakit ba natin kailangan ang Diyos ngayong panahon na ito, no? So, even though I know already that in the last days, no, in the last days shall be like in the day of Noah, no? Nung panahon ni Noah, kaya nga sinira ng Diyos ang mundo, no? Pinalubog ng Diyos ang buong mundo kasi malala na yung kasalanan ng tao. Nakikita ng Diyos na palala ang kasalanan ng tao. So, pa naman siguro late para king kaligtasan, pa naman late para king pamagbayo po. So sana rin kaya katamong kabataan, not only in Betis High School but the youth in the whole world, no? Lahat ng kabataang Pilipino, no? Sana ay mailapit natin sila sa Panginoon, no? Lumaki sila sa salita ng Diyos. Sabi nga, kung gusto natin ng isang mabuting bayan, no, ng mabuting mga namumuno ng bayan at mabubuting tao, no, ng ating bansa. Kayan tala po rin kaya katamong kabataan, din kaya katamong anak, ituro tala po keng mayak, po. At see to it na itamo lagi tamong makasubaybay karela, babanten tamo ing karelang galo, ing karelang pamanyalita, babanten tamo po. Po, baka nito rin kaya katamong anak, dagol lang mangayap din kaya katamong anak. At itamong pengari, let's serve as a very good example kareng anak tamo po. Okay? So why do we need religion? Bakit kailangan tamo ing religion? Yan. Tamo po lingad. Po lingad kay katamo that people, no? People are attacked by emotional systems. Po kasi itamo po we were created with emotions and nano po because of the different influences that we see around, no? Yan po ang nakikita ko, bakit kailangan natin ng reliyon, ng paniniwala sa Diyos, no? Bakit? So, ano ba tong mga emotional systems na ito? Una po, takot. Yan, no? Yung emotion natin na yung fear, yan. Fear sa mga ghosts, sa mga multo, yan. Meron bang multo? May isang reliyon na nagtuturo na ang mga multo ay mga familiar spirits, yan. Po, na kung saan ay tinatanggap natin yan. Merong mga spirits na kinukuha nila ang itsura, no, ng mga tao para takutin. Yan, takutin yung mga tao. Okay? So, mga familiar spirits. Fear from familiar spirits. Paano ba nating maiwasan yan? Paano nating, anong tawag dito? Paano nating alisin ang takot na yan sa ating mga sarili, sa ating mga anak? Or po, taita mo mismo,
pamatakutan tala rin anak tamo. Alita mo po gagawan to, yung pamatakutan tala rin anak tamo, kareng multo-multo, may mumu dyan, no? Tamo po gagawan to. So, do not build up, no? In our children, the spirit of fear, the emotion of fear. Na nung sabi ng Apong Marianong Garapon, at nako. Apong Marianong Garapon, maya pa kaorasan na kaya kayo mamning. Yes, Sir Rolly, songko. Hello. Hello, welcome po. Welcome to Pamilyang Kapampangan, no? Sir, bakit kailangan tamo ing reliyon? Yan, yan yung kahit tamo ngayon, topic tamo ngayon. Mag-share ka pa mo, bakit kailangan tamo ing paniniwala king Diyos? Yan, bakit kailangan tamo ing salita na ning Diyos? Right? Yan, pinsir, nung papanalben mo, manibat nandin, kasi ing tao atin niyang emotion na number one pin itan sabihan kung takot yan. Tala po pamatakutan deng anak tamo, let us not build up fear, karening ghost, kareng mumu makanya tala po kakanyan deng kay katamong anak. Okay? Kaya tala po, i-build up tala po confidence ng anak na nung i-Kristo at tsuya karela alang nanuman or ninuman pwedeng galo karela. So, kiniya lulubitang kay itang dedication of babies to Jesus. Po ken templo na ning Dios na nang nuka rin deng aliwang religion sa sabihan da kailangan mabinyagan niya yung baby bangkanita miligtas siya king nano mang kapahamakan de alapitan deng mga rawa kay espiritu. That is correct po. At sinabi na naman po ning Biblia po na renganggang anak idala lang ang king templo na ning Dios. Po bangkanita po itang blessing na ning Ginoo. Miras karening anak kareni, ating Diyos lingapan nila, protektahan nila against the bad spirits din kaya katamong anak at ela mag-develop fear, ren kaya katamong anak. Okay? So, itanam tamo king puso't isipan dareng anak tamo na Jesus makapangyarihan niya. Makapangyarihan niya Jesus at nung Jesus sa tsuya ken puso da maniwala na kan Jesus that He is the most powerful God, alang na numan ing milapit karela, alang na numan ing pwedeng tagkil karening anak kareni. Okay? So, mumunaya mo po yan na dapat tamong eliminate at iniababalo tamo because of religion. Po, ababalo tamo ken katamong pananampalataya. Nano po? Yan, deng phobia. Deng nano mang ay ating kong phobia kanyan, keng nano nga us kanine kareng heights, kareng close places, yan po, naning sagot ken dalangin, prayer. Teach our children prayer. Yan, po. Nano po? They are afraid of the future. People are afraid of the future. Actually po, mayari ne in future according to the Bible. Inipin po ing abalo dareng estudyante king college na actually class sabi ko, the future is already finished. If you're going to read the book of Revelation, it is all finished. We are just playing our roles, Piplay tamo mo ing roles tamo keti yato. At siguraduhan tamo na king role tamo kaya beye Kristo. Okay? Mamasa tamo pong Bible, so let us not be afraid, let us not fear the future. Remember, it's only God who holds the future. Meron ngang atimping meto nga kanta, for I know yan, because He lives, sana I can face tomorrow, because He lives yan, nanong awas kanita, because I know, sabi na,
God holds the future. So, nung achuy Kristo keka, nung achuy Kristo ka rin puso da rin anak tam, who will fear about tomorrow? So, mila ko takot da rin anak na harapan de ing bukas. Every night pin pag-framing ambi, Lord, give me strength, give me knowledge, give me wisdom to face the coming day. So, every night po mag-pray kami ng kanakong apo na ambi. At dilehans kaya pa'y ambi na patnubayan nening Diyos, ingatan nening Diyos. Sana po itamong pengari, tamo po pasayangan ng makanya na pagkakataon na pakisabyan tayo ing Diyos at pabalot tayo ing kaya katamong anak, king kapangyarihan na ning Kino. Okay, my goodness, it's 2:59 at penandit kanini mag-sound ne ing kaya katamong magkalembang ne ing kaya katamong pisamban ken po so miya jaja tamong manalangin ken 3 o'clock prayer. Lagi tamo pong ilapit keng Dios ing kaya katamong gana-gana yan pin ilako na ning Dios ing takot na numang takot. Okay, Yana, it's 3 o'clock. Right? So, before we proceed po, let's pray. Sabayan tayo po ing pisamban king pamanaos na kaya katamo. It's 3 o'clock. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katanungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya.
Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong. Alright, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Nepo, sana kayabeda kayong menalangin habang mamausin kay katamong pisamban, kalembang ng kalembang kening siping mi po. Yan, sana po kayan tayo po yung sarili tamo. Lumapit tamo po keng Diyos. Sabi nga, come to me, all of you who are heavily laden, no? And I will give you rest. Sana ne po. So, nung atin tamang pong nanong dadalang tamo keng biya tamo, ilapit tangang keng Diyos yan. Ala pong imposible keng gino. Okay? So, nandun po, pisasabihan tamo itang fear, ne po. Why do we need religion? Yan. So, it is the religion that is giving us, no, the knowledge, ne po, how to fight, ne po, these emotional systems just like fear. Okay? So, fear of the future. Bakit matakot ka? Bakit may takutan ka king future nung kayabe meing Diyos? Remember, when you have God, you have everything. At yunang ang kaya ka. Sabi nga and all these things shall be added unto you. Just believe. Po, just believe. Okay? Nano pa? Ditang tatakot. Harapan din problema. Harapan ding challenges, yung pagsubok kembi at nung katakot kem problema, no? So, always remember, no? Always remember that God is bigger, no? Much bigger than these problems, okay? Kay na naman ng Diyos mo nung yan nakagyong sopan. Yan yung challenge, no? Ano bang klaseng Diyos ang sinasamba mo, no? Para ikaw ay matakot sa future, para ikaw ay matakot, no? Na harapin ang anumang pagsubok sa buhay. Okay? Tanda ng tamo, isang kayabe tayong Diyos, sabi nga who can be against us? Ninuing pwedeng magtomba kaya katamo nung kayabe tayong Diyos. Nothing, When we have God, tandanan tayo, nisong at chuyeng Diyos kaya katamo, we have everything. Yan, right? Ako tabalot at ikwa ko yata ing puntong satisfied ko kembiye ko at I am very satisfied with my God. Nepoking kana akong Diyos, very satisfied ko and I do not worry of tomorrow. Balo ko kasing Diyos, kapilan man na ako lakuan, na ako paboren. And this is what I am sharing with you people. Nepo, lako tamo po yung takot. Kareng anak tamo, lako tamo yung takot karela. No? Harapan yung pamag-aral. Iyambi, dati-dati, medyo alanganin niyang I don't like to study anymore, mommy, kakit ko itambala mo pagkasakitan na something is wrong. So bibuild up miya po emotions ng anak through the words of God, no? Through the words of God.
Okay? So, inga na kagyo na ngang harapan. No? Kaya mo yan. No? Kaya mo yan. In Jesus' name. Tutulungan ka ni Jesus. Yan. No? So, lagi tayong sasabyang karenganak, agyo mo kasi Jesus kaya beme, nakalakwan kapilan man Jesus. No? So, at saka itang pengari, manalangin tamo together with the children. Baka nita pureng anak, kakayan no po ning mabibuild up la spirituality ating Dios. Bless no ring anak tamo. Po, balutan no po kayang kapangyarihan. Okay? So, kanina po, dapat po tayong magpatugtog ng magandang musika. So, I am inviting everyone po doon sa Twitch TV. Doon po tayo makinig ng magandang musika ng Radyo Guagua. Okay, let's listen to this very beautiful music, Flash Dance. No? What a feeling! Asan na ba? Ba't ang galaw ng ating cursor? Yan. Okay. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati. Sinugod sa ospital. Bumigay ang katawan.
namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Alright, so let's continue po. So, number 2, bakit kailangan natin? Okay na, yes. Okay. Bakit kailangan natin ang religion? Okay, yan. Kasi po, hindi lamang po ang matatandang tao, no? Lalo na yung mga bata, agad lang pong mimimwa. Agad lang may kakapali buntok. Agad lang magsilakbo damdamin deng anak. At
na manintun lang pati renganak. Okay, so who's this? Charles. Yan, no? Good afternoon po, Ma'am Ning. Pa-shout out po is Sipo, Sipo Alberto SK King San Anton. Okay. Okay. Alright, so SK, yan. Sangguniang Kabataan, Chairman of San Anton, shout to you. No, si Alberto from Charles. Alright, good afternoon sa inyo. Sa inyo dyan na taga San Antonio, no? And all of the barangay officials in San Anton from Char. Yan, Charles. Yan, Charles. Okay. So, salamat kaya kayong pa mag-watch. Alright. So, why do we need religion, no? Kaya pong religion, karintamo po ababaling salita ng Diyos. In religion po, yan tuturo kay katamo, makananong maging mayap, ne po, na gagamitan ne po ing salita na ng Diyos. Okay? So, kadwa, bakit kailangan tayo in religion, ne? Kasi inipin, ne? Den tao, lalo na ring anak, den kabataan, agad lang may kakapali buntok, agad lang sisilakbo damdamin, agad lang makipate, makitumbukan. Alright? So, yan. Kailangan, kayang tango po yan, ating mag-control kay katamo, ating mag-balance kening emotion na ini. Ne? So, bakit kailangan kailangan tayo ing religion kening anger ini? King religion ka rin tamo pag-aralan na ing mimimwa alimayap, lalo na king science sasabihan na isong mimwa ka, stress ka, ne? Mag-trigger sakit king kilog tamo. Okay? Wow, good afternoon, Guagua. Happy Sunday. Wow, Dr. Karim. Hello, good afternoon to you. Thank you so much for watching. Our very dear there in Pakistan, Dr. Abdul Karim Khan, the president, the principal of one university, one college there in Pakistan. Yeah. Wow, good afternoon, Guagua. Happy Sunday to you. Yeah. Thank you so much. Thank you so much, Dr. Abdul Karim Khan. And we are talking, why do we need religion? Maybe you want to share your opinion, Dr. Karim. Why do we need religion? Why do we need Islam? Why do we study Islam? What is how is the effect, or the, what do you call this? How does Islam transform people? Yan, all right? Can you please share something to us? Why do we need religion? Okay? Especially to the youth nowadays, wherein they are so very aggressive, and it seems that they are always wanting fight every day. Not only the elders, not only the old people, but mostly the youth, the children, they are also having aggressive behavior nowadays. So it is, I believe that it is in the religion that we teach. The religion teaches us how to balance our emotions. Okay, so Dr. Abdul Karim Khan, can you share something to us? All right. Okay. So, yan, handling anger. Handling anger. In Proverbs chapter 20 verse 2, it says that the fear of a king is as the roaring of a lion. Whoso provoke him to anger sins against his own soul. Yan. Anong ibig sabihin nito? What's the meaning of this? Wherein the anger can rise up our, what they call this, our emotions, which bring us to sin, no? Pinoprovoke tayo, no? We are being provoked by this anger, and because of anger we can do something that is not good, that is not nice in the sight of the Lord. We can speak some bad words against our neighbors, no?
dapat magkay ko kanini kapampangan. Makapanyalita tamong masanting, ne, kareng kaya katamong kapwa tao, sumimwa tamo, we can hurt the feelings of other people, no? And itong anger na to, this anger will cause sins in our souls. Yan, no? Nagiging sanhi, yan, magiyang sanhi ning kasalanan king kakatamong kaladua, ne po, ing kamwa. So, etamo dapat mimimwa. And also, anger can give us sickness, no? Because of the stress, it will trigger illness in our bodies. It is proven already in science, all right? So, let us avoid getting angry. Okay, Dr. Abdul Karim Khan. Don't get angry. You pray for the people. Right? So, yan. Okay? So, anger is one reason why we need God, why we need the words of God. Nepo, para maturuan tayo, may turuanan tamong mayap, nepo, na gusto yung mimimwa. Kasi lalo na inkamwa, after anger, it will develop into hate, which is a greater intensity, nepo, mas malalim na pagkakagalit. Hindi po tama yon. That is not right. Nepo, ali po mayap itang mika nanitang hate king kapampangan, itang mika masyadong kamwa king kapwa, lalo na karing kay katamong relatives, karing kay katamong kapatid. Alita mo dapat mimimwa, nepo. Let us learn to forgive each other, nepo. Rin kay katamong anak, no, rin kay katamong kabataan. Diyos ko, wow, thank you so much, Dr. Karim Khan. No, saving a person is saving humanity. In Islam, tolerance is the basic education in Islam. Yes, there are warlords, but I am a peaceful lord. Salute to you, Dr. Abdul Karim Khan. Yeah, Dr. Karim, thank you so much for your opinion. Yeah, so saving a person is saving humanity, Doctor, in Islam. Tolerance is the basic education in Islam. Yes, there are warlords, but I am a peace lord. Yeah. God bless you always. Mujhe tumse mohabbat hai. Right? Is that correct? Is that correct the way I said it, Dr. Karim? Mujhe tumse mohabbat hai. All right. Thank you so much for teaching me your language, okay? So, let us love each other as the song goes, alright? Okay, so, never put anger in our hearts, for that will become hate already, which is very difficult to handle, and hate is against the words of God. It's against the will of Allah. Yeah, okay? Right. So we should love our fellow, we should love our relatives, no? Let us always forgive each other, no? And that is what the Lord God wants to His children, to forgive and to love each other. Nepo? So, it is in the religion that we learn such things, okay? Next is, why do we need to know the words of God, or why do we need religion? Third is lust. L-U-S-T. Yes, you pronounce correct. Thank you so much. Thank you so much, Dr. Karim. Okay. Always remember that, alright? Mujhe tumse mohabbat hai. Okay, so lust, L-U-S-T, that is what they call this, wanting much without the blessing of God. So this is the illicit affairs, no? And other people, just like the same sex attraction, same sex
intercourse, yan, lust. No, it is in the religion that we know that lust is not correct and it is not in the will of God. No po, yung kamunduhan, yung pagnanasa, po, sa laman, yan. Okay? So yung mga tao na gustong ng relasyon outside marriage, no? It is not good in the sight of God. Okay? So may naalala po ako yesterday na kung saan ay iniwan niya ang kanyang anak, no? Sabi nga nung isang kakilala, no? Sabi niya, meron palang ganon, no? Meron palang ganong klaseng nanay na kayang iwanan ng kanyang anak. And I am used to this already, no? That some mothers are really leaving their kids, leaving their family, leaving the kids to the father, and they are going to look for another. My goodness, why? I don't know why. No? At without any support, no, makalunos largo rin ng anak rin, and I have also one student na it's Monday and then his uniform is black color. Sabi ko, why don't you have any white? It is Monday. Why do you wear black in Monday? It should be white. So sabi ko, don't you know how to wash your clothes? Where is your mother? No? And then he told me that I don't have a mother. I am a product of broken family. Oh my goodness. I was shocked to that. Though we are used already with this kind of situations in the school wherein many students are products of broken family, but that is very heartening to hear, no? Wherein children are being neglected. Just this simple uniform, simple white shirt. There is no mother to attend with these needs of the students, no? It's very sad thing to know about that. Makalungkot pong balo ing meto ngayon da likwan ning kayang pamilya, likwan noreng anak na, ne? Because ating yang ikit aliwang luluguran. Aliwang lalaki. Ne po. At vice versa, yung mga lalaki na iniiwan ng kanilang mga pamilya. Ne po, makalungkot po, makalungkot. Bakit gawa-gawa kayong pamilya? Bakit magpundar kayong, magtayo kayo, you are founding a family and then you will just leave them? It is not very nice. It is not good. Okay? So, never to leave the family, especially the kids are still studying. No, mag-aral na pa rin anak, lakwan mula, kids are still growing, and then there are no parents guiding them. It is not good. Po. It's not nice. Right? So, Dr. Karim. Okay, so we are talking about family values here. Po, family values. So, yung mga magulang po dyan, no? Makontento po tayo sa kung ano po ang ating pinasukan, tayuan po natin yan. Kayan tamo po, panindigan tamo po. Panindigan taming kaya katamon linuban na abye. Po, nung may pamilya ka, panindigan may kaya kang pamilya. Talakad may pamilya mo, luguran may asawa mo, luguran mo rin anak mo, paragulan mo lang mayap king salita na ng Diyos. At saka, palagi ako nung denganak, well-guided la. They are well thought about the words of God. Elang manaliwa dalan denganak. Okay? Nano po? At tinining sasabihan ng lugod, love. But examine this love. Sabi nga nung nanay, nabasa ko yung chat nagmahal lang naman ako, sabi niya. Wow. Depende sa minamahal. Alam mong ikaw de pamilya kang babae, tapos de pamilya rin yung kabila. Potang kay sabihan mo
linugod ko mo. Diyos ko, nano yung klaseng katwiran nita? That is wrong. Nepo, puso ito itang lugod kang talasaway, my goodness. Kamangulong pamilya. At yung pamilya mo may guguluhan. May sisiran yung pamilyang telakad mo, tetag mo, ne? At kay ba't mangulo kang aliwang pamilya, gusto ito, ikayong makiramdam ken, keng luwal, ikayong makiramdam ka na ako. Samasanta mo yung biyeta mo, okay? So, alright, let's have a short break. Let's have this beautiful music. I hope you have the Twits TV over there, and so that you can listen to the beautiful music here. Okay, let's have it now. So we have Whenever Whenever by Shakira. Lucky you were born that far away, so we could both make fun of distance. Lucky that I love a foreign land for the lucky fact of your existence. Baby, I will climb the Andes solely to count the freckles on your body. Never could imagine there were only 10 million ways to love somebody. Can't you see? I'm at your feet. Whenever, wherever we're meant to be together, I'll be there and you'll be near, and that's the deal, my dear. They're over, you're under, you never have to wonder. We can always play by ear, but that's the deal, my dear. Lucky that my lips not only mumble, they spill kisses like a fountain. Lucky that my breasts are small and humble, so you don't confuse them with mountains. Lucky I have strong words like my mother to run for cover when I need it. And these two eyes that for no other, the day leave will cry a river. At your feet, I'm at your feet. Whenever, wherever we're meant to be together, I'll be there and you'll be near, and that's the deal, my dear. You're over, you're under, both don't wonder. We can always play by ear, but that's the deal, my dear. Think out loud, say it again. Tell me one more time that you'll live, lost in my eyes. Whenever, wherever we're meant to be together, I'll be there and you'll be near, and that's the deal, my dear. You're over, you're under, you've got me head over heels. There's nothing left to feel if you really feel the way I do. Whenever, wherever we're meant to be together, I'll be there and you'll be near, and that's the deal, my dear. You're over, you're under, you've got me head over heels. There's nothing left to feel if you really feel the way I feel. Radyo Guagua FM. Alright, now let's have Can't Take My Eyes Off You by Tom Jones. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last, love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stare.
There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Trust in me when I say, oh pretty baby, don't bring me down, I pray. Oh pretty baby, now that I found you, stay and let me love you, baby, let me love you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Trust in me when I say, oh pretty baby, and if it's quite alright, I need you, baby. Yes, I love you, baby. No, na-remind ako doon sa batang ini-inject eh. Habang ini-injectionan siya ng anti-COVID eh. I love you, baby. Natawa ako doon eh, habang umiiyak siya, nagkumakanta ng I love you, baby. Alright? So, yan, no? Sa religion po natin natututunan ng mga salita ng Diyos. Ayan, no? Kapag, halimbawa, yan, nagnanasa tayo ng ninanasa natin ang ibang tao, no? Ang tawag dito. Lust, L-U-S-T. It is not good, no? Nanungno ka rin pag nasanmeing naman ke ka talaga, ne? Pag nasanmeing tao na para ke ka. Okay? So the Bible is saying, thou shall not commit adultery. Po, huwag kang mangalunya. Ano pa? Ano pa sasabihan ng Jesus, ne? Kay Matthew chapter 5 verse 28. Whoever look to a woman or a man, di naman kanong linawe, king babae o kaya king lalaki na ating pagnanasa king kayang mata, ne? Megkay ne po, may fall ne. He had committed adultery already in his heart, ne? Ken puso you have committed already adultery. Linawe mo, ne? Bakit linawe mo ing babae? Linawe mo ing lalaki? Yan, kasi dakal na kay ngini retang babay nala naman alalang nangaus kanita itang alalang respeto kay sarili da. Balami no Pilipino. Deng matrona yan, ne, lalawan dala ring lalaki na ating pagnanasa king karelang isip. That is wrong. Keng ang puso, sabi ng Jesus said, you have committed already in your heart.
Okay? So never do that. Nepo, etamo kakayanta talapag na sandeng kaya katamong kapwa-tao. Lalo na nung intao ngayon, talasawa yan. Ka manyirang pamilya, tandanan mo yan. Okay? Nano pa, detang tawong lulugod la pero mali ang karelang luluguran. O yan, emotions. Nepo, we are a victim of these emotions. Negative emotions. Nepo, linugod ko mo nagmahal lang ako, ana. Diyos ko, pilinan meron kaya kang luluguran. Lalo na talasawa ka, ot bakit na dugod kang aliwa? No? Ngayon siguro, nung lulugod kang aliwa, sige, sa likod mo na siguro kayang sarili mo, mo na pibande-bandera pa. No? Pero tanda na mo, balo na ning Diyos yan, balo na yung panyaptan mo may paglokwan yung ginutandanan mo yan. Yeah, Ma'am Beth Song Love is watching. Thank you so much, Ma'am Beth. No? Maya pagat panapong kaya ka, Ma'am Beth. Nano pa, atin itang emotion na grief, itang sobrang lungkot, no? Which leads no keng depression. Yan. Mag-lead keng depression nining grief, sobrang kalungkutan, no? Naning sasabihan na kaya katamo ning salita na ning Dios na ababalo tamo keng religion na yawsan tamo, ne? Remember this, that the joy of the Lord is our strength. Ne? The joy of the Lord is our strength. Ing Diyos yung kalakasan tamo, tandanan tayo, maliban na mo nung ikamaniwala keng Diyos. Problemang maragul ito. O ito yung peka maragula problema. That is the biggest problem when you do not believe anymore in God. When you don't have God in your life, that is the very biggest problem. Diyan ka pila masolve yung problema mo nung ala kang paniwala na Diyos ken BM. So kailangan nating kang Diyos ken sarili mo ken puso mo ating kang Diyos. Okay? Nano pa? Envy. Yan, ing emotion na ini, inginggit gusto. Tandaan tayo, tamo mainggit, So, at nang karakalataong yaning mainggit, it's not only ding kabataan, ding mainggit, ding kabataan, ding kay maka-commit lang gusto, papangwada inge karelo, akit do rempera da ren kaklase do, akit do rempera da ren pengari do, mangupit lo, o kaya manakula, kwanandalo. Kasi atin lang kainggitan, mainggit lo. No? Akit ding masanting nga cellphone pamulsade sa likod de at bandyan de. Yan. Kasi mainggit la. No? So, makalanong milako yung inggita yan. Kailangan natin tuturo karela na gusto yan. No? And that we learn king religion. No? Or values education, values formation, GMRC, yan, good manners and right conduct. No? Sabi nga sa Proverbs 23 verse 17, let not thine heart envy sinners, but be thou in the fear of the Lord all the day long. Oy ning masanting nga takot may katakot ka keng Dios. Ate ka mainggit ka ren tao. Ka mainggit ka rin tao nung may katakot ka keng Ginoo. So, nung ating kang takot keng Diyos, milakungan nining kesyasan buntok, nano pa, milakoy tang kamwa, nano pa, milakoy tang kayabangan, tang kakalawat keng mo agyong kalawakan, no? Milakoy ing nanong influence keng biye. Yan. Influences, nano la rin ing influence yang masanting, na makakaita mo, masisira tamo pa nga tao. Bad behavior, bad attitude. Yan. Akakit da rin nga na kasing matsurang ugali. No? So, yung ugali ngayon akakit da kem bale, akakit da kem baryo, akakit da rin kaluguran. O yan. Ugaling bastos, ugaling salbay. Diyos ko, itang anak na po, 2 years old pa yata. Matsura salita king asbuk na at lalaban niya, no?
Sabi na nga po na may kanya niya yan kasi yan yung likwang kaya ka rin pinsan na ay my goodness ne. Diyos ko. So, babanten tala po rin kay bat sabi ko map na may biyasa yung manyalitang makanyan o makanano rin indara do anong makanyan matulala pa iso sasabihan na yung makanyan po pikatulon yung panagkas ne po tamo wow magkuswelo kong makirandam kaya ka ma'am ning good afternoon to. Thank you ma'am Betsong Lau yan tamo rugo pikatulon ning masanting nga pamanyalita no anak la rin Diyos ko turutalang manyalitang masalese ne turutalang lugod manyalitang I love you yan turutalang makanyan okay turutalang mag-praise with Jesus no ihambi praise the Lord hallelujah no kayang tala po at na pong mas masanting kung daramdamang king asbuk dareng anak ing pupuryande ing Dios ing manyalita lang thank you mommy yan I love you mommy sabi na iyambi uling adwayang aldo lang klase ne uling ing mestra na atin niya kanong mag SIP lang ano ring mestra na so kailangan lang mag-concentrate kitang SIP mag activities sa Kembale and then ako magobra ko lalakwang kay Kembale abi na po ng lalaki mommy you have work today anak ako ne yes you see I am working every day so that we have everything here in the house no you will have your Jollibee makanya na kaya no why because I miss you wow Diyos ko kanya man daramdaman amis na kanuning hapo ko kapos every night kasiping ke no kasiping ke yung baby ko no aldoldo miyayakit na ke magkembale ning kana akong apungay ni pero potarugong munta ko keng obra kabira-bira because I miss you so much mommy Diyos ko kanya man pakirandaman sana rin hanggang anak makanyan la sasabyang karempe nga rida no I miss you so much mommy I miss you so much daddy ne turutala po rin anak tamong manyalitang sweet words no nyapin din kay renganak renganak keng eskwela sabyanan mo lang ay baby ko munta ka sa guli kene mga gulat la mga gulat la renganak po tanga nanay ta darling ko ako makanya kasi makanyang ko lang ausan denganak dengapu ko lalo na ring anak ko ausan ko la dyang mga tuano ren nanoy ta baby ko nanong burin mo nano pa kunan mo yan potang mag-grocery kami kunan mo nga niyang gamburi mo yan no so, ingawas ko po ka rin anak ko, baby, hanggang yan. Diyang mga ragul no rin. Baby ko, pamurin din anak ko. So, sana po makanyan talang paksabyan din anak tamo. Bang kanita po itang, ela po manakit bad behavior, bad attitude din kaya katamong anak. Tsaka paksabyan talang mayap din anak. Lalo na po tangutos tala rin. Paksabyan talang mayap, tala makaing pamol yun. Tala pamiglan. Itang masanting nga pa nga sabi, bang kanita rugo susunod laki ka tamo, maging pasaway din anak tamo, no? Okay? Yan, in bad words, no? Never say bad words, ne po, andyang karing-karelang kakyalong, kaklase, no? Ako, sasabyanan ko rin anak ko, yung dadala kembale, yung salita da rin kaya kayong kaluguran, no? Yung salita da rin kaya kayong kaklase, ne? Mga tampaling ko, wasbuk ka na ako, lawan yun, So, whenever na ating kundaramdaman masanting nga salita po mabawal la ka na ako nanong nga balo mong salita nga yan kaya buring daramdamang kaya tibale yan kune buring damdamang kaya kayan sige, isang pasisibayon dimdam kay mamaksing ka ako, no? So, makanyang po yung kahit ko rin anak, warning ka rin anak when I hear na ating menyalitang masanting nga salita kembalen po, kamakaya ko at yung paunakan mo keni, manyalita kayong makanyan, gusto yan, po tapakyapusan na kayo niyan, sige, no? So, kayang tala po, i-correct tala rin kay katamong anak, correct tala yung pamilya tamo kayong pamanyalitang mayap. Nano pa, bakit?
Bakit kailangan tamo ing religion? Bakit kailangan tamo ing balo, ne, ing salita na ning Dios? De nga anak ngeni, oren tao ngeni, mahilig lang maglaram, mahilig lang magkwento, marites la, maindredos la. Remember, God said, "Thou shalt not bear false witness against your neighbor." No? Kamanyalitang mayap against kang neighbor. Kamanyalitang masanting. Eka maging marites, my goodness. Ala kang pagkabalahan kembye mo? No? Wow. Alright, paratang niya kanises ko. Ala kang pagkabisihan kembye mo nya makipagchismisan ka, nanong ang kalaraman, sali-salitang pisuglong-suglong mo, karen siping bale, no? Ali ko po mamarandam or what, ne? Ala na ako man pumbalong kay, marites, ne? So, daramdaman ko lamo po rin, ne? So, tamo po makanita at itamong pengari tamo maging example na ning kalaraman kembale bang kanita rin kaya tangana kay larugo malaram at ela maindredo sela machismis kembieda eda entertaining chismis, no? So sometimes nang kaya ting manatad chismis kembale kamakaing manyalitang makanya na ako uling kayan siguraduan mo uling po ating makarandam kaya kamademanda ka pa ako, no? So I'm always correcting people na manyalita ka na akong makanyan isong indredos na ako makaing entertain kembye ko yung indredos, no? Sana makanyan tamo po. Tamo po mapag-entertain maya pabalita ka rin kaya katamo siping bale. No? O kaya ka rin kaya katamong co-workers, detang mga indredo sa co-workers, po. Tala makaing pakiramdaman din. Magobrata ng masalese. Po. Okay. Nano pa? Bakit kailangan tamo ing religion? Bakit kailangan tayo ing salita na ning Dios? Bakit kailangan taming makanyan? King miyayaliwang trends and fashions ngeni yan. Trends. What's the trends nowadays? Yan, last week yung kaya katan topic, right is wrong and wrong is right. May pakailiyan ka na akong principal. Kasi tanabalo nung puro naus to, yung malalyari, or atin pa bang mali, ketiyato? Ano ba yan? No? Wala nang mali ketiyato, puro nang gusto. Diyos ko, ano ba yan? Okay, so, nanawarin sasabihan na ng Biblia kem bageng makanini, nanong sasabihan na ng kaya katang paniniwala. Sabi naping Pablo kan Timoteo, let no man despise thy youth, no? But be thou an example of the believers in word, in conversation, in charity, in spirit, in faith, in purity. Yan, no? So, mo papabure na hamakan da ka rin tao kasi kabataan ka mo, no? So, ini po, matwa, anak, yung papabure na hamakan da ko rin aliwang tao, pero magita mong mayap, ehemplo, no? King kaya katamong pamanyalita, king kaya katamong pamagkwento, yan. No, kare pami pagkwento tamo, king lugod, king pamakyabe, king pamamye. Yan, makita mong good example karadeng kaya katamong spirit. Let us transfer the spirit of God, the spirit of love. Po karing kaya katamong kapwa-tao. Lalo na karing kaya katamong anak, tang espiritu na ning lugod, king pamilya. Po, espiritu na ning pamisaup-saup ken pamilya. Yang kay katamong spirit of forgiveness, po. Yang kay katamong entertain, yang kay katamong ibye, karen kay katamong pamilya, karen kay katang kaluguran. Yang kay katamong pananampalataya. Yan. In purity, yan. Nano yung purity? Itang
kalinisan pa nga tao. Yan yung kaya katamong ipalto ka rin tao, no? And remember, we are Filipinos. Yan, Pilipino tamo po. We are not Americans. So as Filipinos, we believe in God and follow culture, no? Na ano sabi niya? Oy, mag-bye-bye na ka na ako'y Ludwig, huling 358. No? So, always remember this, no? Copy the good. Yan. Copy the good only. But there, of course, atin mo namang emayap, ne? No? So, as good people, throw away. Yan. Ugseta mo po. Ugseta mo, eta mo pupulutan, eta mo kukopyan ingemayap. No? So, tandaan ng tamo, we are Filipinos who believe in God and we have our very good culture. Nepo, tintamong masanting a kultura nare-respeto talareng makatuwa kay katamo na itamong Pilipino mangayap tamong tao. Po, yan po yung kaya katamong ibili kay ngisipan tamo te tamo mamamakyapos kareng foreigners. Po, tamo makyapos kareng banyaga. Nanong makapanyalita lo. Alalang modo, alalang respeto. Po, ing pamag nangaws kanine, ing pamaging broken family, okay mo karela, lakbandoren pamilyada, bala mo magpalit pa, ing karelang magpalit-palit asawa, bala mo mamalit lang kurtina, bala mo mamalit lang pundang ulunan, no? Makanya ning gaga, tamo po pakyapusan yan, tandaan tamo po, magita mo pong Filipino in spirit, Filipino in our blood, po, na maniwala, maragultamo tiwala, maragultamo pananampalataya king Dios. Okay? It's 3:59. This is your DJ Ma'am Ning, po. See you next Sunday here at Pamilyang Kapampangan. So dakal salamat, dakal salamat kareng hanggang sino bye-bye, especially our friends in abroad, especially with Dr. Abdul Karim Khan. Thank you so much with you, okay, for supporting our program, always watching us, and now you are giving your opinion. Thank you so much. I appreciate it very much. So see you next Sunday here at Pamilyang Kapampangan, 99.9 FM, Radyo Guagua. Kaluguran dakongan po. It's 4 o'clock. Life is better when things are sweeter. That's how it should be. So open up and pour out what's special. Pour out no bonito now. Don't be shy, go on, just give it a try. Go on, pour out what's special. Pour out what's special. My wine and only no bonito. Drink responsibly. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito.